Okay, na napunta sa ato ang channel. So, karon ako discuss kung saan ako pagtanaw kung uptrend or downtrend ng market. So, sa lower time frame lang ko mag-base. Kaya kung sa higher time frame ta mag-base, dali ra kay na siya. Dali ra kay na tan-awon. Example sa 1 day ta mag-kuan, mag-base. So, dali ra kay na tan-awon bisan pag wala indicator kung uptrend ba siya or downtrend. Dali ra kayo. Nakalain na nakapangit lang gid ani sa higher time frame ka magtanaw kay dugay pud siya, di ba? Kay syempre 1 day man eh. So kung kani downtrend siya, so sale ra gid imong entry kay downtrend man sa day 1. Pero imong nang tan-awon sa mga lower time frame, nagtaas ubos na so sayang kay mong kita, no? Sayang kay mong kita sa pagsaka, sayang kay mong kita sa pagkuan, pag-ubos, no? So kaning ako ang i-discuss karon kay pagtan-aw nimo sa unsaon pagtan-aw kung downtrend ba or uptrend sa scalping na strategy. So naiuban na mag-support and resistance sila, so kana naan nila dira, tanawon nila tong pinakaubos na candlestick kung asa nagbalik-balik. So mo lang yung support, pinakataas na candlestick kung asa nagbalik-balik, mo lang yung resistance. So okay mo na support and resistance, pero kailangan lang na nimo siya og kanang wide na time bitaw. Example kanang taas ug giagian ba, taas na kay siya giagian, dili kay mag-base lang ka sa kani pila ra ka oras, no? Gamira kayo pila ra ka oras. So dapat mag-base ka sa kanang kuan, say tawag na kanang dugay yung bitaw. For example kanang 1 day na siya nagdagana na ano yung buhatan ng kanang kuan, support and resistance. Ano lang, no? Para sa ako, hindi ko panana ng support and resistance basta scalping ko. So ang ako orang ginagamit, no, kay EMA lang, exponential moving average. So ato lang muna sa inyong mga indicator, add lang na inyo, type lang ninyo EMA, exponential moving average. So kung sa MetaTrader mo ani, ang inyong ikuana na is moving average lang, moving average ang inyong i-type ana, then iset lang ninyo exponential kay naman ay smooth na for simple. So iset lang ninyo exponential. So ang kuana ni input is kung pila ta ka adlaw sa isa ka tuig, 365 nya tungaon dahil na nato, so butang na nato 180. Okay, so ang nilhanan nanin na downtrend or uptrend kay kung ang 180 na EMA nasa ubos sa 365, so pasabot na downtrend na siya. So uptrend siya kung ang 180 na EMA is nasa taas sa 365. So dali ra kay siya tanawon, no? Dali ra kay na siya tanawon. So for example kani, kung inyong tanawon ang EMA na 180 nasa taas sa EMA sa 365, so uptrend din na siya. So kung imo na siyang tanawon diri, uptrend din na siya, no, diba? Uptrend din siya. So ang basta uptrend, ang gina-recommend na ko ani na entry is buy. So dili ta mo sopak sa trend kay scalping ram po ni siya. So uptrend siya within ka na lang na oras or time, within ka na lang na ano na range kan diri padong dira. So nag-uptrend siya kay kung sa day 1 sa 1 day time frame na nimo siya tanawon,
downtrend lagi na siya. So sayang kay ni no kanina momentum kanigikan dari patong dara, sayang kay na. So mukita na kana, sayang kay. So mo nang sa 5 minutes kang tanaw. Okay, so ngita po kag kuan downtrend. So kani gamay ra kay na siya na time, pero pila na ka pips ng downtrend siya kana no part downtrend siya. Anong downtrend man siya? So naman sa ubos ang orange or kanang 180 na siya sa ubos sa blue or 365. So yung ano lang siya kadali no, tanawon kung uptrend ba or downtrend. So simple na kayo siya, dili pareha sa magkuan ka, mag-support and resistance ka. Okay yan jugog support and resistance ka. So kung ano man gid ang support and resistance, kinahanglan nimo kanang taas gid na time, mataas na time para mao tay mong basihan na mao pa gid na yung support o mao pa gid na yung resistance. Kung mag-base ra ka na sa isa lang ka oras mong basihan na nya mingon din ka mao ni yung support, dali ra kay na i-break out. Kung isa lang ka oras imong basihan, dali ra kay na siya ma-break out na support, dali ra kay na ma-break out ang iyang resistance. So kaning mga ngani na indicator, simple ra kay na siya indicator, pero grabe ka para sa ako lang no, grabe ka powerful kay ni na indicator. Simple lang kay na EMA. Kung magtan-aw ko duman sa kanang mga YouTube, tan-aw mo sa YouTube. So kuan ni na siya kanang napoy nagabuhat ani tutorial. Siguro nagabuhat ani tutorial kay labi na nang hiling mo basa-basa libro sa kanang forex. So sa libro din sa forex trading na yun siya. Kung magtan-aw kag trend, ang ginagamit nila is EMA yun. Kung downtrend or uptrend, ang ilang ginagamit is moving average yun kay para gina siya sa trend. So ano lang no, sample kani nag crossover. So entry ka direct sale, nganong sale man ka kay nag crossover man gikan sa uptrend, ni crossover siya. So pasabutan na mo downtrend na siya. So entry ka ana kani crossover siya, ni fake ni crossover na po. So buy na po ka. Pero kung dili mo kahulatan ang mga crossover para na ako, di mo ko maghulatan ang mga crossover, gamitan ako na siya og lain na indicator para mag-buy ko og mag-sell. So ang purpose lang nako ani, mahibaw-an ako kung uptrend ba siya or downtrend. So pag tan-aw na ako kay uptrend siya, so gamitan din ako siya lahi na indicator na mag-signal og buy. Kung downtrend po siya, maggamit ko og lain indicator na mag-signal og sell. So ana lang siya kadali no. So sa sunod na video ako ni siyang parisan og indicator, which is katong signal og buy og sell. So karon ang ako lang tudlo is saon pag-identify kung uptrend ba or downtrend sa lower time frame. So scalping lang atong strategy ani. So nga na lang kadali no. So mao lang sa ato sa karon. Salamat.